Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-review natin itong iPad Air 4th generation. Ito na kaya ang perfect na iPad sa iyo ngayon 2021. Tara mga ka-J-Vlog, check natin! So si iPad Air 4th generation or iPad Air 2020 ay na-release dito sa Philippines noong November 2020 na merong dalawang variants. Yung unang variant niya ay merong 64GB na internal storage na merong official price sa 33,990 pesos or almost 34,000 pesos. Tapos yung pinakamahal na variant niya ay meron 256GB na internal storage na merong official price sa 42,990 pesos or almost 43,000 pesos. So kung makikita nyo, yung base model niya napakalayo po doon sa pinakamahal na variant. So kung heavy user kayo, I suggest go for the 256GB ang internal storage. And to be honest, ako talagang hinahanap ko na iPad Air 4th generation before nung naghahanap ako is yung 256. Sad to say, wala po talaga ako mahanap nung kasagsagan nitong iPad Air 4th generation last year. Ang puro ino-offer nila is 64GB kaya napunta po ako sa 64GB na iPad Air. Dati kasi napakahirap po maghanap nito sa mall. Puro sold out po yung 256GB. Pero for sure ngayon, 2021, mag-iisang taon na rin tong iPad Air 4th generation. Marami na makikita na 256 na internal storage. So, I suggest go for that variant, yung pinakamahal. Pero yun nga, syempre, mas mahal siya. Nasa 43,000 pesos na yung presyo niya. At dito sa ating review, titingnan natin kung maganda nga ba itong iPad Air 4th generation. So, mga ka-J-Vlog, share ko lang sa inyo yung mga nagustuhan ko dito sa iPad Air 4th generation. Number 1, full screen na po itong tablet na to. So, nag-redesign na po dito sa iPad Air 4th generation compared to sa kanyang predecessor na merong old school na design, yung merong home button at yung merong malaking bezel. Finally, dito sa iPad Air, na-redesign na rin nila itong tablet na to. Ito nga yung pangalawang iPad na na-redesign. Yung una nga is yung iPad Pro. So, nakakatuwa na paunti-unti silang nagta-transition sa full screen display. And hopefully, yung susunod is yung iPad mini at yung budget iPad. So, magandang move yung ginawa ni Apple na finally full screen na rin itong iPad Air 4th generation. Mas may enjoy nyo pa kumbaga yung viewing experience dito sa tablet na to. At since full screen na siya, kung makikita nyo, wala na tayong home button dito. Nilipat po nila yung fingerprint scanner dito sa iPad Air 4th generation. Nasa power button na rin po yung fingerprint scanner niya at nasa taas po yan ng tablet. So, ito po yung first ever na full screen display ng Apple na merong fingerprint scanner. Usually, pag full screen display ng Apple, Face ID po ang meron, wala pong fingerprint scanner. So, bukod tanging ang iPad Air pa lang ang merong fingerprint scanner na merong full screen display. Number 2 sa screen size, napakalaki po ng screen netong tablet na to. Nasa 10.9 inches na po siya. So, almost 11 inches na yung screen dito sa iPad Air 4th generation. So, ibiro nyo, di ba? Full screen na nga, napakalaki pa ng display niya. Panigurado may enjoy nyo maglaro at manood ng movies dito. At syempre, nag-game test ko na tong tablet na to. Sobrang na-enjoy ko po maglaro ng ML dito. Napaka-solid. Syempre, itong si iPad Air 4th generation ay merong iPad OS 14 out of the box na upgradable to iPad OS 14.6. At syempre, gusto ko talaga ang software ng Apple. Very user-friendly talaga. Kaya, yan talaga yung main advantage ng mga Apple products is yung kanilang software. Sa mapa Mac OS, iPad OS, iOS, at saka Watch OS. Number 4 sa chipset. So, itong chipset na to, guess what? Ay merong Apple A14 Bionic chip. Yan po yung pinaka-powerful na chipset ngayon ni Apple na mo-offer sa atin. Pero syempre sa September, mababago na po ang usapan na yan dahil lalabas na ang iPhone 13 series. Mag-introduce sila ng mas powerful na chipset doon, yung Apple A15. So far, as of ngayon, August 2021, yan po yung pinaka-powerful chipset na mo-offer sa atin ni Apple, ang Apple A14, na nakakatuwa na nandito yan sa iPad Air. So, syempre, expect nyo na napaka-solid po ng gaming performance ng tablet na to at nag-game test ko na po siya.
super satisfied po ako mga ka-J-Vlog dahil na-handle niya po lahat ng mga 8 games na tinest ko dito. Very smooth in high settings, lalo na ang Genshin Impact. So sa tingin ko, kaya nilagay ni Apple ang latest na Apple A14 Bionic chip dito sa iPad Air 4th generation kasi nag-transition na po ang Pro Series nila sa M1 chip. So yung iPad Pro po ngayong 2021 ay ka-chipset na ng MacBook nila na super powerful po niyang M1. Number 5 sa kanyang stereo speakers. So, itong si iPad Air 4th generation ay 4 po ang speakers. So, 2 sa baba at 2 sa taas. Biruin nyo yun, di ba? 4 ang speakers, saan pa kayo? Sobrang may enjoy nyo po makinig dito ng music, manood ng movies, at syempre, pag maglalaro. Talagang buong-buo yung bass. May feel niya talaga yung intense ng nilalaro niya, kumbaga. USB Type-C na ang iPad Air 4th generation. Ito po yung napakagandang move na ginawa ni Apple dito sa bagong iPad Air. So yun nga, finally, USB Type-C na to na isang universal port sa mga devices. Kasi ngayon, 2021, halos lahat po ay gumagamit na ng USB Type-C. Mapa-computer, TWS, smart devices, cellphone, tablet, at marami pang iba. Gamit na po talaga is USB Type-C sa pag-charge at sa pag-connect ng flash drive. So ito pong iPad Air 4th generation, ang unang iPad Air na nagkaroon ng USB Type-C. Pero siya po yung pangalawang iPad na nagkaroon ng USB Type-C dahil po yung iPad Pro ang nauna dyan. So hopefully in the near future, sa budget iPad at sa iPad mini, mag-transition na rin sila sa USB Type-C. At sana pati na rin sa iPhone, gawin na rin nilang USB Type-C para universal na. At tuluyan na nila sanang kalimutan ang Lightning connector na magsa-10 taon na po next year 2022 dahil na-introduce po ang Lightning connector year 2012 sa iPhone 5. Napakatagal na ng port na yan. Number 7 sa design. So si iPad Air 4th generation is of course meron pong premium design at yun nga nakakatuwa dito sa tablet na to, na-redesign na po siya compare nga sa kanyang predecessor. So yun nga, mas pina-improve pa nila yung design dito sa iPad Air 4th generation na nagustuhan ko naman. Number 8, support niya ng Apple Pencil 2nd generation. So dun sa kanyang predecessor, 1st gen po na iPad Pencil ang support. Tapos dito sa iPad Air 2nd generation, Apple Pencil 2nd generation, yung magnetic na po. So maganda yan mga ka-J-Vlog, biruin yun. Pag meron kayong iPad Pro tsaka iPad Air, pwede nyong gamitin sa both tablet yung Apple Pencil, hindi na kayo bibili kumbaga. So, ididikit nyo lang sa tablet nyo, marerecognize na ng iPad Air. Kung gagamitin nyo sa iPad Pro, didikit nyo lang sa iPad Pro nyo, marerecognize na ng iPad Pro nyo. Ganun po kadali mag-pair ng Apple Pencil dito. So, yun lang mga ka-J-Vlog yung nagustuhan ko dito sa iPad Air 4th generation. Napaka-solid po ng tablet na to na mo-offer sa atin ni Apple. So, next naman pag-usapan natin yung design at yung build quality nitong si iPad Air 4th generation. So, yung back cover niya ay gawa sa aluminum. Ayan, napakaganda at matte finish siya. So, itong napili kong color is yung rose gold, pero ang tinitingnan ko talaga nung una is yung mint green. Pero sad to say, wala. Hindi pala rose gold to, gold pala ang kulay nito, pero sa personal mukha siyang rose gold. So, meron siyang single rear camera. At ang naalala kong design dito mga ka-J-Vlog, kamukha niya yung iPhone XR. So, sa left side, kung makikita nyo yung parang white na yan, is yung connector niya sa Apple Pencil. Tapos, meron tayong volume rocker dito. Kung makikita nyo, very slim lang po itong iPad Air, kaya nakakatakot yung ginagawa nilang bend gate ba yun? Yung madali daw mayupi itong iPad pag naupuan. So, nakanood na ako ng YouTube video niyan na doon sa iPad Pro, sa sobrang nipis, madali daw siyang mabend. So, nakakatakot na gamitin to ng walang case kasi pag naupuan nyo to, aray, baka nga mag-bend, di ba? Tapos, sa likod, meron tayong connector dito for the wireless keyboard. Ayan. Napakanipis lang niya at napakagaan. Talagang kiniklaim niya yung pangalan niya na Air. Very portable lang po ito at very lightweight. Sa taas naman, nandito ang kanyang power button / fingerprint scanner. So, ito yung bagong Touch ID ni Apple na mo-offer. Meron tayong 2 speakers dito at yung microphone. Sa left side, wala tayong makikita. Sa baba naman ng smartphone, yung 2 niyang speakers at yung USB Type-C port. So, nandito po yung microphone ng iPad Air. 2 siya, dual microphone. Tapos, pag inopen natin siya, ayan. Diba? Full screen na itong iPad Air ngayon. Damn! Napakaganda, diba? Wala na siyang home button.
at manipis na yung bezel dito. So full screen siya mga ka-J-Vlog, yun yung maganda dyan, hindi siya notch display. So si iPad Air 4th generation ay merong single rear camera na merong 12 megapixel f1.8 aperture at wala po siyang flash. Capable siya ng 4K video recording up to 60 frames per second. Pagdating naman sa front camera, meron siyang 7 megapixels f2.0 aperture na capable ng Full HD 1080p up to 60 frames per second. Video sample rear camera of the iPad Air 4th generation. So ang resolution natin ngayon is 1080p at 60 frames per second. Pero ang pinaka-max sa resolution na kaya niya is 4K resolution up to 60 frames per second din. So grabe ang video resolution na kaya netong si iPad Air, di ba? Hanggang 4K. Ang linaw din ng kanyang camera. Nice. Video sample front-facing camera of the iPad Air 4th generation. So ang resolution natin ngayon is 1080p at 60 frames per second. At medyo nahihirapan ako mag-record ng video dito kasi sobrang laki nung tablet. Kaya naka full stretch yung aking kamay. Pero malinaw din yung front camera niya. At ang maganda doon, yun, 1080p at 60 frames per second pa. Nice. Sa display, si iPad Air 4th generation ay merong 10.9 inches liquid retina LCD display na merong 500 nits of brightness and meron siyang resolution na 1640 by 2360 pixels na merong 264 pixels per inch. Meron siyang scratch resistant glass at oleophobic coating at full screen display na po itong iPad Air. Sa OS, out of the box, meron siyang iPad OS 14 na upgradable to iPad OS 14.6. Sa chipset, meron siyang Apple A14 Bionic chip na 5 nanometer. Dalawa po ang kanyang variant. Meron tayong 64GB at 256GB at hindi na po expandable ang kanyang storage. Meron siyang quad stereo speakers. At pagdating sa battery, wala pong sinabi si Apple na eksaktong battery. Pero nag-research ako na meron siyang 7,606 mAh non-removable battery. At sa biometrics, meron po siyang fingerprint scanner or yung Touch ID. So pag-usapan naman natin yung gaming performance nitong iPad Air 4th generation. So yun nga, itong tablet na to ay powered ng powerful chipset na Apple A14 Bionic chip na makikita rin natin sa iPhone 12 Pro Max. So, nag-game test ko na nga itong smartphone na to. Na-meet nyo naman yung expectation ko sa isang mid-range tablet. Na-handle niya po lahat yung 8 games na tinest ko very smoothly sa high settings pa nga. And nakakatuwa na maganda po maglaro ng Genshin Impact dito sa high settings. Kayang-kaya niya po. At nung naglaro nga ako dito, hindi naman ako naka-experience ng overheat. Yun din yung positive side dito sa iPad Air 4th generation na napansin ko. And syempre, napakaganda maglaro dito dahil napakalaki po ng screen tapos full screen display pa siya. And syempre, meron siyang stereo speakers for immersive sound. Kaya kung naghanap kayo ng tablet na perfect for gaming, napakagandang i-recommend po itong iPad Air 4th generation sa inyo. Kung baga, kung medyo namamalang kayo sa iPad Pro, napakaganda pong plan B etong si iPad Air 4th generation. So, speaker test tayo dito sa iPad Air 4th generation at gagamit tayo ng sound level meter. So, start tayo. Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong iPad Air 4th generation. Maganda kaya siyang pang gaming? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So, bago tayo mag-start, ito pala yung specifications. So, ito yung na-measure ng ating sound level meter. Napakataas, nasa 96.2 decibels. So, expect nyo yan mga ka-J-Vlog kasi 4 ba naman ang speakers netong iPad Air 4th generation. At kung i-rate ko ang kanyang speaker quality, 1 ang lowest and ang highest. Ang score ko dito, nasa perfect 10. Napakaganda. So, next naman, try natin yung Touch ID ng iPad Air 4th generation. So, hindi naman automatic tong mag-scan. Pag pinatong nyo lang yung finger nyo, kailangan nyo pindutin yung button para mag-scan. Ayan. So, nag-scan siya. Very fast naman. Diba?
fast and accurate po yung Touch ID ng iPad Air 4th generation. Napakabilis oh. So battery test tayo dito sa iPad Air 4th generation. So maglalaro tayo ng 30 minutes. Tingnan natin kung ilang battery percent ang mababawas. So ang una nating lalaruin is Mobile Legends at ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa ultra, naka-on ang outline at shadow. At naka-full download na rin pala ang resources dito. So start tayo sa battery test. Nag-start tayo sa battery percent na 45%, 30 minutes. Ngayon mga ka-J-Vlog, 30 minutes na. Tingnan natin kung ilang battery percent na lang natira. So may natira pang 25%. Sa 30 minutes natin na paglalaro dito sa iPad Air 4th generation. So 20% ang nabawas. So yan mga ka-J-Vlog, nakita nyo na si iPad Air 4th generation. At syempre sobrang nagustuhan ko po itong tablet na to. At yun nga, personal tablet ko itong si iPad Air 4th generation. Sobrang satisfied po ako sa performance na mo-offer ng tablet na to. At yun nga, nakakatuwa kasi dito is marami siyang nagbago compared do sa kanyang predecessor. Tulad na lang doon sa full screen, support niya ng Apple Pencil, at yun nga, complete redesign na tong iPad Air 4th generation. And syempre, powerful pa yung chipset niya. So, itong si iPad Air 4th generation nga, ay nasa middle ng iPad series. Meron kasi tayong budget iPad, tapos iPad Air, tapos yung iPad Pro. So, kung namamalang kayo sa iPad Pro at medyo nakukulangan kayo sa specs ng budget iPad, I suggest go for the iPad Air 4th generation. Yung iPad mini kasi, parang isang category nila yan sa mga consumers na gusto ng tablet pero very compact lang. Kaya para sa akin, ibang category yung iPad mini. So yun mga J-Vlog, napakaganda pong i-recommend nitong iPad Air 4th generation sa inyo. Kumbaga all-in na rin tong tablet na to for entertainment, gaming, at for work purposes.